Isang magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Alvin Barcelona at kayo ay manonood ng The Feast Light. Ang The Feast ay isang pagtitipon ng Light of Jesus Family na pinasimulan ni Brother Bo Sanchez. Ito ay nagaganap sa lahat ng sulok ng bansa at sa buong mundo kung saan may pagtitipon sa pangalan ni Jesus at nakakaranas ng pag-ibig, ng pag-asa at pagpapalalim ng pananampalataya na maaari nyo rin maranasan at gawin pagkatapos yung manood sa pagbabahaginan o sharing ninyong magkakasama gamit ang mga reflection guides na ibibigay pagkatapos ng talk na inyong mapapanood. Simulan na natin ang ating feast sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa araw na ito, tinatanggap ko ang pag-ibig ng Diyos para sa akin. Sa araw na ito, ako ay nagbubukas sa hindi masukat, walang hanggan at nag-uumapaw ng kasaganaan ng Diyos sa buong sangnilikha. Sa araw na ito, ako'y nagbubukas sa biyaya, kagalingan at himala ng Diyos. Sa araw na ito, ako'y nagbubukas sa salita ng Diyos upang ako'y maging kahalintulad ni Jesus araw-araw. Sa araw na ito, aking itinatanghal na ako ay mahal ng Diyos. Ako ay lingkod ng Diyos. Ako ay makapangyarihang kampiyon ng Diyos. At dahil ako ay pinagpapala ko ang mundo sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Our Talk 8. Talk 8 na tayo for today is Master versus Servant. Diba? And this is one thing that we can learn from Jesus today. Sino ba tayo? Are we masters over others? Or are we servant of others? So this is a challenge, especially for those who seek to become servant leaders. No? And again, let us look up to Jesus as our real model of servant leadership. Ultimately, dear friends, I know that we have a lot of our own point of views, our own perspectives. But at the end of the day, ang nagbibigay ng halaga, nagbibigay talaga ng unifying value to all of us is only one King. That is our Lord, Jesus Christ. And now, dear friends, ito our one big message for us today is this. Makinig. This is a powerful message for us. God feels your pain. Totoo po yan. He feels your pain. But His plans are bigger than our problems. Yes, kasama po ako dyan, no? Siyempre, kami mga preachers, we're also tao din kami, no? We're also human. We have our problems. We have our struggles. We have our challenges. But I think that's why we journey together in the feast. To discover and realize sa isa't isa na ang Diyos nandyan kasama natin. So that's why, dear friends, today to expound more and to share with us God's word and His message, His powerful message for us through His teaching and His experience sa ating Gospel of Matthew. Dear friends, let's welcome Brother Alvin Barcelona. A blessed day to all of us. Pagpapatuloy natin ang ating Taglish Talk series. Talk 8 na tayo na may pamagat na Master versus Servant. At ang ating big message ay ito. God feels your pain, but His plans are bigger than your problems. May paunang tanong ako sa inyo. Meron na ba kayong dasal na talagang taimtim na dinasal sa Diyos?
pero hindi niya dininig. Halimbawa, nung talagang dinasal mong maigi na magkatuluyan kayo nung crush mo nung high school at magkaroon kayo ng forever. Pero hindi nangyari. Pero after 20 years, nagkita uli kayo nung crush mo. Tapos nung nakita mo siya, iba na itsura. Hindi na siya yung dream girl o dream boy mo. Kaya bigla mong nasabi sa Diyos, Lord, salamat na lang. Hindi mo dininig yung panalangin ko noon. Kasi mas malaki pala ang plano mo kaysa sa akin. Alam mo, yung panahon ng Panginoong Jesus, yung mga Hudyo, lalong-lalo na yung mga Pariseo, ay mayroong ding prayer expectations. Ang panalangin nila ay dumating ang isang Mesiyas, yung bang lalaban para sa kanila at palalayain sila sa kamay ng mga Romano na sumakop sa kanila. Pero alam natin that Jesus, the Messiah, had bigger and better plans. Hindi lang bayang Israel ang kanyang agenda at hindi lang ang mga Romano at Hudyo, kundi ang buong sangkatauhan. Katunayan, ipadadala niya ang kanyang mga alagad to the ends of the earth sa kasuluk-sulukan ng daigdig at magsimula ng isang movement na mananatili sa habang panahon. Kaya kung meron kang mga panalangin na mukhang hindi dinidinig o dumadaan ka sa isang matinding pagsubok na akala mo nag-iisa ka at walang dumaramay o nakakaramdam o nakakaunawa, kapatid, hindi totoo yun. Palaging merong someone who cares for you. Kaya ako, pag feeling ko na hindi nga dinidinig ng Diyos ang aking mga panalangin, pumupunta ako sa mga kaibigan ko. Nakikipagkita ako sa kanila kahit via Zoom ngayon. Ang tawag ko sa kanila ay LG o Light Group. At dun ko naramdaman na may nakikinig sa akin na ang Diyos ay dinadamayan ako sa pamamagitan nila. Kaya I encourage you, sumali kayo sa isang light group kung wala pa kayo. Or magtayo ng isang feast light tulad ng mga nanonood nito. Sa Biblia, sa Genesis pa lang, ay sinabi na ng Diyos yan. It is not good for man to be alone. Hindi talaga tayo nilikha para mag-isa. Sabi nga nila, di ba, no man is an island. It is not good for you to be alone. Kaya muli kung akala mo'y dahil mukhang hindi dinidinig ang panalangin mo ngayon, hindi pa tapos sa iyo ang Diyos. God is not finished with you yet. After this crisis, God will use you even more. Because as God feels your pain, daman niya ang iyong dinadaanan ngayong kapatid. But His plans are bigger than your problems. That's why don't be trapped in your problems. Huwag kang manatili doon sa quote-unquote maliit na problema dahil mas malaki ang misyon para sa iyo ng Diyos. He has a divine calling for you. Kaya bago natin basahin ang ating pagbasa ngayon, tatanong ulit ako, Question, when you read the Bible, nung una mong binasa ang Biblia, saan ka nagsimula? Where did you start? Ito hula ko. Hindi sa Genesis, di ba? Yung unang aklat. Malamang nagsimula ka sa Matthew or Mark or Luke or John, mga ebanghelyo. Dahil kwento kaagad ni Jesus yun, di ba? Yun ang ating interest kaagad. At sa totoo lang, parang ang hirap basahin ng Old Testament. The Old Testament is difficult to understand, lalong-lalo na yung mga violent parts. Halimbawa, yung mga kwento ng patayan, mga murder at massacre, stories ng incest, mga magkakamag-anak, o rape, o concubines, mga kabit. Nako, si Abraham lang, hindi ba? Ay mayroong asawang si Sarah, pero nagkaanak sa kanyang alipin na si Hagar. Mayroon pang naging isang asawa na si Ketura. Di ba? Banal na tao siya. Ay, marami tayong mga questions sa lumang tipan na hindi natin masagot. Magtatanong sila Pag binasa mo yung Old Testament kasi, parang yung Diyos ng Old Testament, parang malupit. Nagpaparusa, pumapatay. Pero si Jesus sa New Testament ay punong-puno ng awa at habag. Kaya magkaiba bang Diyos yun? Aba, hindi. At ang sagot ay, ang Diyos ng Old Testament at ng New Testament ay iisa at pareho. At parehong maawain, merciful. Ang problema natin, hindi lang natin binabasa ng tama ang Biblia. Kaya nga meron tayong the feast, hindi ba? Nag-aaral tayo, sama-sama at sabay-sabay upang lalo nating maunawaan ang tunay na konteksto ng nilalaman ng salita ng Diyos. Pero alam niyo, sabi ni Bishop Barron, if you don't know Israel,
you don't know Jesus. Kasi para maunawaan mong lubos ang New Testament, dapat mayroon kang kaalaman at pag-unawa sa Old Testament. First of all, dahil Hudyo si Jesus, Jesus was a Jew, at ang kasaysayan ng mga Hudyo dates back to the Old Testament. Pangalawa, ang Biblia na binabasa at binasa ng Panginoong Jesus ng panahon niya ay yung Old Testament. At that He loves the Old Testament, the Scriptures in His time. Or parang ganito yung analogy. Sigurado ko na hilig natin ngayon nanonood ng Marvel movies, hindi ba? At yung iba nag-Marvel marathon pa ngayong pandemic. Alam niyo bang may 21 Marvel movies na mula nung nagsimula yung Iron Man 1? At sabi nila, para lubos mong maintindihan yung buong kwento, kasi naka-hobby yun nakatahi-tahi yun, ay panoodin mo yung buong 21. Mas maganda kung sa pagkakasunod-sunod niya hanggang sa endgame. Well, pwede mo rin namang panoodin yung endgame. Maganda pa rin, hindi ba? Pero hindi mo lubusang maiintindihan. Parang ang dami mong tanong. Bakit ganun? Bakit ganyan? Kung hindi mo binalikan o pinanood yung kabuuan. Ganun yon na sa Biblia na pag binasa mo yung New Testament, ay, mabibless ka talaga. Napakaganda. Kwento ni Jesus, kwento ng mga apostoles, mga sulat ni San Pablo. Pero parang yun yung endgame movie. Kaya yung Old Testament, pag binasa mo yun, lalo mong ma-appreciate yung New Testament kasi binild up ng Old Testament. At napakahalagang halimbawa ay itong babasahin natin kay Matthew sa patuloy natin pag-aaral ng Gospel of Matthew. Kasi tungkol ito sa Mashiach or Messiah, ang Mesiyas. Kaya para ma-unlock mo yung full meaning niya, dapat maunawaan muli natin sino yung Mashiach, yung Messiah, na hinihintay mula pa nung Old Testament. Kaya babalikan mo Kasi ang plot, ang buod ng kabuuan ng Biblia, ay ang Messiah. Ang usapin ng Mashiach o ng Messiah ay hindi lang one of the topics ng Bible. The Messiah is the entire plotline of the Hebrew Seriptures. The whole Old Testament ay set up para sa coming of the Messiah. At itong setup na ito ay nagsimula sa Genesis pa lang. Kasi sa Genesis o sa Bible, ang entire plot nito ay ito. God created us in His image. But we did a horrible job as His representatives. So God promised that He will send the perfect image, the Mashiach, the Messiah, who will restore us as God's image bearers. Yan yun. Yan yung buong storyline ng Biblia. At kailan muli sinimulang pag-usapan ang Mesiya sa Biblia? Ayun, sa Genesis pa lang. Kasi mula nung si Adan at si Eva ay nahulog sa kasalanan, sinabihan na sila ng Diyos. Sinabi niya doon sa ahas, di ba? I will cause hostility between you and the woman, and between your offspring and her offspring. He will strike your head, and you will strike his heel. Sino yung makakaaway nung serpent? Sino yung he na manggagaling doon sa babae? At sino pa yung babae? Di ba? Tayo mga Katoliko, alam natin yan. Si Inang Maria at si Jesus, no? Na siyang tatapak, no? At mananaig sa kasamaan ng demonyo. Kaya ibig sabihin, sa Genesis pa lang ay pinangako na ang Mesiyas. At ito ang nangyari. Sa kasaysayan ngayon ng Old Testament, tuwing merong itinataas ang Diyos na nabida sa kwento ng Old Testament, akala nila yun na yung Messiah. Kasi naghihintay nga sila sa pangako ng Diyos ng isang Mashiach. Nagiging excited sila pag merong nagiging prominenteng figure. Halimbawa, nung bumaha, si Noah, yung nagligtas o ginamit ng Diyos na iligtas o magkaroon ng bagong simula. Pero sumablay din si Noah pagkatapos ng baha. Lalo na nung lumabas na si Abraham, the father of all nations siya, di ba? Siya na siguro yung Messiah. Pero hindi, sumablay din siya, di ba? Nabanggit nga natin kanina at nagsinungaling pa nga siya dahil naduwag siya at pinaubaya niya yung asawa niya. And we can go on and on na tuwing mayroong tinataas ang Diyos ay akala nila yun ang Mesiya, pero hindi pa pala. Until Jesus
came to the picture. Kaya dito sa babasahin natin, malinaw na ang tinalakay is that the Messiah will come from David. But wait, there's more than that. Kaya babasahin natin ang salita ng Diyos. Awitan natin. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang pagbasa natin ay mula sa Matthew 22:41-42. After the Pharisees and Sadducees asked Jesus 3 questions designed to trap him, it was his turn to ask them a question. Ito na ang pagbasa natin. Then, surrounded by the Pharisees, Jesus asked them a question. What do you think about the Messiah? Whose son is he? They replied, He is the son of David. Jesus responded, Then why does David, speaking under the inspiration of the Spirit, call the Messiah, my Lord? For David said, The Lord said to my Lord, Sit in the place of honor at my right hand until I humble your enemies beneath your feet. They replied, He is the son of David. Naku, eto nagtanong ngayon ang Panginoon. Binalikan niya sila dahil naalala niyo sa 3 huling linggo ang pinag-usapan natin, yung mga Pariseo at Saduceo ang nagtanong kay Jesus, tinatrap nila sila. Ang Panginoon naman ang nagtanong ngayon. At ngayon, sa issue ng pagiging Mesiyas. At yung mga Pariseo, valedictorian sila dito kung bagay. Alam na alam nila kung saan manggagaling ang Mesiya. Kaya nung tinanong sila ni Jesus, saan manggagaling ang Mesiya? O kaninong anak siya magiging? Ay, alam nila ang sagot. He is the son of David. Pero sino ba si David? Ayan, balikan natin ang pag-aralan natin. O alam natin, siya yung pumatay kay Goliath. Siya yung greatest king of Israel. At muli, sa kanyang pamumuno, talagang ang Israel ay naging isang regional superpower. He is also a man of God. No? Dahil sa kabila ng kanyang mga kasalanan, ay nagsisi siya. At tinaguran pa nga siyang a man after God's own heart sa 1 Samuel 13:14. In fact, marami siyang isinulat na bahagi sa Psalms at pinangako ng Diyos ng itataas niyang Mesiyas ay manggagaling sa angkan ni David. Mababasa mo yan sa 2 Samuel 7:1-17. So, ang sagot ng mga Pariseo na, he is the son of David, ay partially right. Pero bakit partially? Bakit bahagi lang na tama? Kasi, ang sagot nila sa kanilang isip, yung Mesiyas na darating na galing sa angkan ni David ay katulad ni David, na magiging isang warrior king, na sisipain ang mga Romano upang ang mga Israel, ang bayang Israel ay manumbalik sa kanyang glory. Kaya sinundan ito ng tanong ni Jesus sa verses 43-45. Jesus asked them another question. Then why does David, speaking under the inspiration of the Spirit, call the Messiah my Lord? For David said, The Lord said to my Lord, Sit in the place of honor at my right hand until I humble your enemies beneath your feet. Since David called the Messiah my Lord, how can the Messiah be his son? Kaya kung pag-aaralan nito, Jesus was quoting Psalms 110:1. Pero yung translation, yan po ang problema sa pag-translate mo ang isang salitang banyaga sa isang lengguwahe. Mawawala yung original na meaning. Alam niyo po, ako humbly nag-aaral ng MA Theology at yan ang pinag-aaralan namin kung paano yung original na pakahulugan dapat mong maunawaan kung talagang gusto mong pag-aralan ang sinasabi ng Biblia. Kasi si Haring David, third person siya magsalita at minention niya ang Lord na 2 beses. So, sino yung 2 Lord na yun? Pero kung maunawaan mo ang salitang Hebreo, ay hindi ko po lubusang nauunawaan ng Hebrew. Pero, at least doon sa salitang Lord, alam natin dito na 2 ang pakahulugan. Kasi yung first Lord, ang translation yun ay Yahweh. Ay, banal na pangalan ng Diyos yan. Hindi yan masambit ng mga tao, mga Hudyo noon sa Old Testament. Pero yung pangalawang translation ng Lord, ang ibig sabihin ay Adonai.
At ang ibig sabihin ng Adonai ay superior, or king, or master. So ano ang pagkahulugan nito? Ito, the son of David is the son of God. Ako, pakinggan yung maigi. Kasi ito yung paraphrasing ni Jesus. If the Messiah is David's son, why does David imply that this guy is greater than him? Hindi ba? Ay kasi, pakinggan yung maigi ha, sa mga Hudyo, mga kultura nila, pwede nilang tawagin ng kanilang mga ama na Lord. Kasi mas mataas ang ama nila tayo sa kanila, hindi ba? Lubos ang kanilang paggalang sa kanilang ama. Pero hindi tatawagin ng isang Hudyong ama na Lord ang kanyang anak. Kasi ang ibig sabihin nga ng Lord, superior. Kaya nung tinawag ni David ang kanyang anak na Adonai, Lord, ito lang ang gustong pakahulugan yan. Ang magiging Messiah na galing sa angkan ni David ay mas mataas kay David. The Messiah will be greater than David. Pero ang mga Pariseo at Saduceo hindi ito nakikita. Dahil ang iniisip nila, basta ang Messiah manggagaling sa angkan ni David, at yun nga, magiging warrior king dahil andun nga ang dugo niya, kumbaga, para makipaglaban. Tagapagligtas ng naaapi, tagapagtanggol. But Jesus is a zillion times more than what they wanted him to be. But he is also fully God. Ayan ang hindi maintindihan o matanggap ng mga Pariseo at Saduceo. That the son of David is also the son of God. Isa pa, yung problema ng mga Pariseo ay yung mga Romano. Actually, napakaliit na problema lang yan para sa Diyos. Pero ang Messiah dumating, Jesus, the Messiah King, will build a kingdom bigger than the universe. Yung mga Hudyo, nakafixate lang sila doon sa Israel. Pero ang nakikita ng Diyos ay ang buong sangkatauhan, ang buong sanglibutan. Kaya, alam nyo, pagkatapos na sinabi ng Panginoong Jesus yan, no one could answer him, sabi sa verse 46. And after that, no one dared to ask him any more questions. Friend, ano sinasabi nito sa iyo? Ito, are you in pain now? Dumadaan ka ba sa matinding pagsubok at pasakit? Sa mabigat na pasanin? Ito ang kailangan mo muling marinig. God feels your pain. Alam niya ang iyong pinagdadaanan. Dama na ang iyong bigat ng dinadala. Bakit? Siya mismo dumaan dyan eh. Ang Masya, ang Mesiya, si Jesus, ay pinagdaan at naranasan ang pasakit nang siya ay pinahirapan, iniwanan ng mga kaibigan, trinaydor pa nga, ibinenta pa nga, at hinagupit, nagbuhat ng krus, pinako, namatay. Kaya dama niya ang iyong paghihirap, ang iyong pagpapakasakit. Subalit, malaman mo din na mas malaki ang gusto ng Diyos sa iyo. Oo, naunawaan ng Diyos ang iyong pasakit at problema. Pero ayaw niyang manatili ka dyan. Tulad ng siya hindi nanatili na nakapako sa krus o hindi nanatili sa pagkalibing sa kuweba. Siya'y nabuhay na maguli upang iligtas ang buong sangkatauhan. Kaya ang problemang dinadaanan mo ngayon, sinasamahan ka ng Diyos dyan, pero gusto din niya sabihin, huwag mong tambayan yan. God is not finished with you yet. After this crisis, He will use you for His bigger and better plans. In fact, He wants you to be His embrace to the hurting, nourishment for the hungry, healing for the broken-hearted. God feels your pain, but His plans are bigger. Alam niyo, huli kong kwento sa inyo ito. Last week, nag-post ako ng isang vlog. Pero feeling ko itong pinost ko, pinakapangit na post kasi ang ingay, walang music, walang subtitles. Ang title pa, Dead End. Kaya lang nagulat ako. Wala pang 2 o 3 araw, abay, nirepost sa Viral Pinoy TV at ngayon ay mayroon ng 2.7 million views. Katunayan sa sarili ko mismong Facebook page ay mahigit 1 million na ang views nito. Kaya sabi ko, bakit kaya nag-viral ito? Kasi ang mensahe ko dito simple. Sinabi ko na sa dulo ng bahay namin, o yung kalye, na kung saan dumadaan sa bahay namin, dead end na talaga. Putol na yung kalye. Pero alam nyo, itong pandemyang ito, ginawa yung dead end na yon, at sa kabila ng dead end na yon,
May malaking kalye na ngayon na inaasahan namin na matapos ito next year, magiging bypass road upang pagdugtungin ang bayan na kung nasaan ako, bayan ng May Kawayan, papunta ng bayan ng Marilao. At ito'y magbibigay buhay, magpapaluwag ng trapiko, magbibigay bagong buhay sa dadaanan nito. Kaya sinabi ko, napakasimple lang sa mga nakikinig sa akin o nanonood na kaya kung may dead end ka sa buhay mo, akala mo tapos na dahil sa pandemyang ito, nawalan ka ng trabaho o baka pati love life mo nawala o baka masakit, nawalan ka ng isang mahal sa buhay. Pero sabi ko, tulad nitong dead end sa may amin, pwede palang magbukas muli at magbigay buhay sa iyo at sa ibang tao. Kaya kapatid, tandaan mo, God is not finished with you yet. After this crisis, He can and will use you even more. Give yourself to the Mashiach, the Messiah, the same way He gave Himself to you on the cross. Because God feels your pain, but His plans are bigger than your problems. God bless you. Maraming salamat, Brother Alvin. Powerful message, dear friends. God is not yet done with you. Hindi pa tapos. It is not the end. Friends, are you going through something right now? Ulitin ko po yung tanong. In another way, are you in the middle of a storm right now? May pinagdadaanan ka ba, kapatid? Are you carrying a heavy cross? Are you bearing a lot of pain right now? Dear friends, lahat tayo, no? Dahil sa pandemya, we're all going through something. Sabi nila that we all are going through this storm together. Pero hindi lahat tayo ay nasa isang bangka. We're not on the same boat. We're all on the same storm, but we're on different boats. Pero ito, kahit totoo man ang sinasabi nila, no? I just want to tell you this right now, dear friends. Can I preach to you right now? Don't go through it alone. Don't go through it alone. Di ka nag-iisa. You are not alone through this. We may be on different boats, but definitely we're all going on the same direction. And that's why we're here at the feast. We're here to open up our arms to you, to welcome you to the family, to embrace you to a light group so that we can journey with you and you can journey with us. Naalala yung story ni Noah, di ba? Binanggit lang ni Brother Alvin kanina that Noah is one of those nakakala na siya ang Messiah, di ba? Because of what he did. Niligtas niya yung family niya, yung mga animals, di ba? Pero there are times, I'm sure, mas lalo ngayon, that you've experienced yung buhay mo nasa gitna ng dilubyo. It's in the middle of the storm. Naalala mo? Naalala niyo po ba? Yung ark na ginawa ni Noah was also in a storm. In the middle of the storm. Na sobrang dala-dala sa alon ng waves. And our lives are like this right now. Pero after that long time na umulan at bumaha at tumaas pa yung tubig and everything was destroyed once and for all except yung mga nasa arko. Diba? Nasa ark. What happened right after nung nawala at natapos ang lahat? Siyempre, there was a calm. There was a peace. And God showed Noah and his family a rainbow. Yung rainbow na ito is a sign of God's covenant to Noah and humanity that He will not allow a flood like this to happen again. Ibig sabihin, mga kapatid, that God has made a promise to take care of us even through the storm. Even in the middle of the storm, may sagot ang Diyos. The thing is, are we listening? The truth is, dear friends, even in the middle of the storm, even in the middle of your pain, while you're carrying your cross, God has a message for you there. God has a message for you there. May sinasabi ang Diyos. And even through the pain, yan, sabi ni Brother Alvin, no? Sometimes we get to be focused dun sa problems natin. We forget that God's power, His boundary is beyond our problems. In fact, God is in control of the whole universe, that He is taking care of us, even in the pain, even in the storm. Yung storm lang, kahit
sabihin natin, na-experience natin yung dilubyo, parang nasa isang portion lang yan ng mundo, tama po ba? But then there's the whole universe pa na hawak ng Diyos that's still moving because of God's grace and God's power. Dear friends, God is in full control. And that's why He is here with us in our pain, through our pain. But His plans is always bigger than our problems. May tanong ko uli ko po sa atin lahat today. As we go through this crisis, marami din nagtatanong sa akin kailan kaya matatapos itong pandemya? Ano ko, kung ako tatanungin nyo, I don't know. Yan ang sagot ko, di ko masasabi. Let's say, of course, we're looking at brighter horizons nearby, no? Dahil nabababa yung mga cases, people are more vaccinated now. But aside from asking, I think that's not the right question to ask. Kailan ba matatapos tong pandemya na to? Honestly speaking, it will end. It will end. May katapusan talaga po ito. But when it ends, ito ang sinasuggest ko sa mga nagtatanong sa akin. I always ask them, maybe we need to ask this question. What does God, or who does God want me to become after this storm? Pagkatapos na itong lahat, sino na ba ako? Who am I? Have I become bitter? Or have I become better? Again, ask yourself, who does God want me to become after this storm? Because the truth, dear friends, even when we don't feel it, God feels your pain, but His plans are bigger than our problems. It's bigger than the problems of our families. It's bigger than the problems of our careers. His plans are bigger even than the problems of our country and the world. That's how much God's power is so overwhelming, and He is in full control. And I just want to share yung binanggit at sinabi ni Peter in 1 Peter chapter 5 verse 7. Sinabi ni Pedro, no? Humble yourselves, therefore, under God's mighty hand, so that in due time, He may exalt you. Ito, na-highlight ko talaga, no? Cast all your anxiety on Him. All your worries, all your problems, all your problems, di ba? Because He cares for you. He cares for you. Be sober-minded and alert. Yon. Dear friends, God is here. And today we want to remind you right now that someone cares for you. Yes, someone cares for you. But this is not just anyone. Kapatid, hindi lang to kung sino-sino lang. Even if we look for love in the wrong places, kung saan natin hinahanap yung pagmamahal, yung pag-ibig that could fill us up and complete us, kung saan-saan man po yan, in things, in persons, in situations, in experiences, ito ang masasabi ko. Someone cares for you, but it's not just anyone who cares for you. Why? It is God who cares for you. Yes, God who made you in His image and likeness. So dear friends, today, as we come into worship, can I ask of you to allow God to restore, to renew His image in you again today? Allow God to revive you as His image today in our brokenness, in our unworthiness, in our nothingness. At tingin natin, wala tayong kwenta or walang silbi, or kailan ba ako babangon, kailan ba things will get better. Just simply allow God to overwhelm you with His love, because He cares for you and wants to restore His image in you. Let's come before our God, dear friends, and worship this God who made us in His image and likeness and just wants to bring us into Himself and make us complete muli, and just love Him back, because God is pure love. We worship our God today, dear friends, and allow Him to renew and restore His image in you. Pray to Jesus. Tayo'y manalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen.
Mahal naming Ama sa Langit, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa isa na namang pagkakataon na kami muli mong tinipon at tinawag upang makinig sa iyong salita. Ipinapanalangin ko ang lahat na ngayon natitipon sa ginanap na feast light na ito. Itinataas ko ang mga panalangin, pangangailangan at mga pangarap ng bawat isa para sa kanilang mga pamilya, sa kanilang mga hanap buhay, sa kanilang kalusugan, sa kagalingan ng mga may sakit, at sa anupamang mga kahilingan, puno ng pananalig at pananampalataya na ito ay ipagkakaloob mo sa iyong takdang panahon at pamamaraan. Nawa, patuloy ang maging pagtitipong tulad nito upang lalong ang mabago ang aming mga buhay ayon sa iyong kalooban. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat muli sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutan na regular na magtipon muli sa ating feast light at siguradong mayroong magandang mangyayari sa inyong lahat. God bless you.